Good morning, guys. It is Saturday, the 1st of June. Oh God, seriously, it's June now. We're halfway through the year. We are getting ready because we've got Filipino friends coming over in, I'd say, in an hour. So we are very excited because we miss Ate Wallen. Hi Ate, we can't wait to see you. And of course, we've got our rice ready. Way. So that's all set now. Ate Wallen said they're just gonna go to Footscray Market and grab some more food, and then they're gonna come here straight and we'll just eat here. So that's exciting. That is it for today, and yeah, we'll see you guys when they get here. So hi guys, it's our OOTD. So just orange shirt with, what does it say? Oh, Los Angeles 1984. And just high-waisted jeans and sandals. And Mimi is currently doing her mask scary because of the weather, guys. Like, it is really freezing cold in Melbourne at the moment, so it makes your skin drier. And yeah, that's why she's doing it, because that will help her hydrate her skin. So she used this one, guys. Vitamin Ultra Hydrating Essence Mask. Essence, that's our last name, guys. So you just have to put it on for 20 to 30 minutes and you're good to go. I used it last night, guys. It's a different one, not this one. I used it last night, and yeah, my skin just felt good this morning, so that's why I recommended this to her, and hopefully that will work for her. Oh guys, she looks scary. Hi guys, here's Paris. We're just chilling on the couch waiting for the visitors. Shh. Hi. You say hi? We got Mimi there, guys. Hello. Favorite spot lagi na ako. Paris. Hey. Have a look at her, like, knee sack, guys. It looks so cute. Very cute. And have a look at what Dado's doing, guys. Now it's pretty cold outside, guys, but have a look at him. Just chilling on the bench there, reading magazine. Wow. What are you doing? Are you pooping? For sure. Sureness. Kalibang ikaw? Sureness ang tubon. Ito daw? Ugot-ugot. Ogot-ogot.com. Katong na ba? Kami mas tugnaw ba? Hello. Morning. So dito ka rin ta video no? Hello ate. Paila ko rin yung mga anak. Magdula na sila, magdula. Mari akong mission ng paila ko yung mga anak. Hoy, dala na tayo number 1. Crystal ka ni? My friend. Nice to meet you. Oh, yung husband ni Jovi, oh.
Ani nagga sa palabas sa panahon ha? Hello. Wala kang balik kung Hello. once. Grabe ka. Hello. Crystal. Her name is Crystal and Isabel. Crystal and Isabel. Yeah. Nice. I still have 2 boys at home. This is so There's out. What's your name? Paris. His name is Ninya. Talon-talon siya, Hinaguan. Pero taon siya. Sa pati hatian nang ka. Nangka. Og bihon. Ni tayo eh. I really love chili. Ayun, daghan. Sino mo tayo tayo? You too. Dili man kay te, dili man gud siya nga sili. Ipakita ang nagluto. Ay. Pakita gid ang kagwapa sa nagluto kay. Wala na pili uli. Uwian na kay mananalo na. Sa kanya ng corona, guys. Guys, pakain nga pag makeup guys. Oh, yan. Gani. Makeup. Buko kay te ayo isang tikahanin na naiwit na ko ang primer. Primer. Naguma na siya foundation na primer din. Buko ulag gid ako. Ayo pa, sige lang, bugo gwapa man. Okay na. Correct. Okay na. Dalagang Pilipinas sa Dabi. Dalagang Pilipino. Mugal. Hala mandato inyong unsa pagabli? Lakit kay mong baby, oh. Tapi lang mama cute. Nagwapo kayo mga bata diring dapita. Isaba kay sila, uy. Isaba kay. Crush ka. Uy. Touchscreen. Ipakita ang touchscreen na Dahil touchscreen. ako nagignan kapag inom sa taas. Touchscreen, oh! Wala silang buntod, guys. Inom ko niya, pag inom sa tambali mo, para di ta mawawan dito. Gani. Cute dyan, naginom Wala silang inom. Lagi. si Pari. Paulit. Nag-swimsuit nga nag-jumper. Swimsuit na? Bili, uy. Swimsuit overs ni siya swimsuit. Yay! We're going to eat now. Acha! Acha! Wala, hindi ko nakakuha ganyan na. Cheers to true na lang. Ay, cheers to true. Sige. Cheers to true. Come on, cheers again. Halimi. Paris. Cheers. Cheers! Wala kang yung nakaunang video. Goodness. Asa para parulog? Live. Sige. Oh, kana. Cheers! Oh, cheers. Crystal, where's your coke? Kami kami. Nari- tunga lami. Kaya na. Share lami. Crystal. Saan naman akong pulutan? Ihurot naman na. Magsalumon na siya. Malumos na niya sa kalaw. Dapat kayo yung tadalan. Naman lamig na apple cider. Na summer. Ano to nga apple cider? Summer ba? Naambot pa Ambot mo, ay na. na. Nagipit, wala na. Hindi na to. Ako di na tayo. Ha? Kapag nagsaram ako. I never drink. Kapag nagsaram ako dahil. Gumagayong ko bisa kaya na mo. Hi! FB world! Kana ako hingit na tayo. Ay, sus, alay. Klaro ng inom ko siya. Pinakalating ko. Kung saan pag inom Dalagang Pilipina. Nakakatlo ka lang. Dalagang Pilipina. Gusto Ayun, ko Vicky. makilala ang dalagang Pilipina. Mag-inom og beer? Ang Pilipina, hindi ay. Dalagang palahubog na. Dalagang nambay. Wag mo na kanila itong birthday ti oy. Nung sa amang. Sayo? Amang naman yung ang sakto. Dalag kita ako. Pulo ka dito yun? Dito? Kapag yung mga picture ba? Hindi ka talaga. Ang sama mga bisita.
Tawa ko anak mo, nagkaon. Hindi. Kabuk ko na yung amigo. Taas mo na yung amigo. Naulit ako. Do you have friend? Huh? Tall friend? Wala yun, idea. He's looking for someone to be... I got a very tall friend. There. Ang mga sigaon ng mga Bisaya. Ngayon man siya nga magkuhan. Ngayon man siya nakahanap. Ikuhan ko nag-girlfriend siya nga nag-bog. Daw sila, ay! Oh my God! Sige siya! Prospect for dad. Daddy. Natin ko ano Just for daddy only. Yeah, he'll be daddy. He'll be daddy army for sure. He's player. He doesn't care. That's what it is. I'm here too. Ha? That's what he likes. Mag-ilak, mangilang siya. When are you coming? Hindi na may puburos ko na. Kaya makilala yung bayan. Di ba siguro Wow! Magpabuhos lagi siya. Hindi mo siya bundisin ko yung banag. And after that, I'll be single. Oh yes. 6'6". Ang hindi. Hindi ang single na gano'n. Ako nagduktor lagi. Basibog mo naman. Sibog na na eh. You can have a basketball player. Football player siya. Victoria's Secret model. Para na kailiwat ko rin ko. Siya yung look. Gwapo siya. Is he handsome, Daddy? Who's trying? He's really good. No, he's big. Big. He's big. Laka. Dude, oh my God. Saan na lang? Nagmasa na. I'm getting wet na. Buang na ganyan. Hindi na ako niubanan sa nari. Mawawan ko. Manok, uy! Kaya pari mo siya. Next time we'll be here din. Sige, ako na Oh, it's sa birthday. Nag-blush na ko! Ay, nag-blush na ako! Ay, Mike's birthday next month. Oh. Hala, Your birthday? Oh, yeah, it is. Next month, next When? month. Me too. July 27. Mga wali sila. Next month. June 20. We're June Magpunta now. na lang tayo. We're Magkita June na today. tayo. Matulog pa rin. Ganing no. We're Ano joy? lang, madrive. June, we're June Kaya today. June 1st. Gani sa uy, gawin. Wala mo gutay ko ang food. Uy. Asa mo hotel? Ha? Uy, dapat namin private room. Oh, mo gani. Yan, yan. Rabbit. Saan ang Leo? Asa ba? Let me check. Lagi magkuhan man siya. Ay, nami ko ano. Lagi mo ba? Nami ko. Comfortable mo ako. Sige ka lang. Okay na. Uy, pili na mo yung bisag asa. Niluwag mo bigay kwarto ba na ako ako isa. Sa isa ka kwarto kita tanan mo. Naman ay kot. O dili man siya katuloy sa abay mamilay matulog. Naman ay kot. Di mo na magpakita si Joby kay... Ay, buwan sila siyang kasawa. Kakainom ko sa manguna. Magkakaya pa rin ko sa mga anak-anak. Ha? Balik. Ano? Yan tayo. Do you have guest room here? Huh? Do you have guest room here? Nah. Laundry room. Laundry. Mana ko ito. Challenging! Sa washing machine. Mana ko na nagkaroon. Force na siya sa No, ganahin ko. And then installed, no? O, then, oh my God! Oh my God! I can imagine na. May naka-video mo ito. Animal, mga Na-record na yung mag-inom. record. Nakita ko sa imong bana. Ano mo ba sa buting bana? Dili ko buting bana ba? Kaya time-lapse na muna. Or time-lapse na dili makuha ng dito eh. Teka lang. How old he is? I don't know. Younger than me. Lolo, mag-yun. Oh my God! Kaida doon ako. Maybe 28, 29. Uy, bastos ka. Bastos ka. Kogar. Hindi pwede. Man man. Bangod man. Pwede man. It's Okay. okay. Okay, ako sa unang dilan. Manghood ba ako to? Bangod ko. Hindi mo na. It doesn't matter na age. Does it matter? Ha? Alright. Hapon ba daw ng manghood kasi ikaw? Ano, how about? Malawit ko ng bata pa. Sige, wait. Wait, okay. Samo kayo. Yeah, hindi na ko na. Ala, ano sabi ko? Nagdakol bitaw? Once you're past 20 years old, Ako it sa doesn't bayo matter. nagdakol. I think he don't like me. I'm so Short. Nagjakul ba man? Ato dito sa toilet. Ato sa toilet. Tanaw na He's a ako. player. He doesn't
10. Ano kung Like, ang pwede doesn't ba count. tao? Oh, it's a player. Ah, siguro basta mo. Oh! Lagi ko ang Facebook. Hindi. Alam mo, bakit sa masin? Sa manbe? Abdi ka mo lang yun nga. Asa man? First time ba? Wala, nag-hi-hi po dyan sa camera. Oh. Ako mo, di ba may first? Lada! Da! Kadungog na kasi na. Player, ha? Then we both player. Let the game begin. Let the game begin. Sure. 1-0 ni Lord. Wala, responsibility sa ating. Love mo. Oh my God! Baby for my daughter or son. Nadako kayo na siya, uy, sa anak kayo na siya. As in, nag-abot siya sa kuno. Umana ko dyan yan sa pertang. Sakto kayo na dahil. Sakto di ko na. Okay. Gamay naman ako ah. Ako siksiyan na. Kasi mo lang. May mga Hindi, ano lang sa ano, nasa tanawa lang sila. O niya kung dako ay atras na ka. Hindi rin. Ano ba yan? Uy, bumangin na. Uy, namin ulit. Uy, namin ulit. Uy, na. Pininuhan sa bulad ba? Oh! Yes. Oh. Parang mayo kay na nakaim lang ako. Bitaw tino? Masa ba na yung medyas na ka ng rubber? Guys, we're just gonna go out to we're going to Savers, guys. Oh look. Yay! Oh, look at 2 babies. Uy, pag-hi-sad mo. Ano yung mga gwapa sa kuan? Pala yung gamay kayo makita yung beauty. Hindi makita ang pores? Palayo. Wala, mga gwapa lagi kaayo mo. Muna mga gwapa sa Bendigo o mga dalagang kuan, mga dalagang Pilipina. And the babies. Mali ang mga anak ako ni. This is my daughter, this one here. And then this is Hani's daughter, and then this is Joey's daughter. Daughter. Duterte. Gwapo kayo siya, no? Cute siya ba? Kinsa? Sina? Plastic ay pakita. So yeah, we're going to Savers, guys. Bye. See you there. Bye! Jump shot now. Jump shot. Yeah, bye. Oh, di ba magubad si Match Savers? You're going? No. Okay. Ayan, guys. Bubuwag na sila, guys. Oh. Uban to dito. Tanan nindot. Pasensya na din. Hi guys, so we just finished with Savers, everything Savers. Forget yung mga Savers diha. Savers. We're shopping, guys. Grabbing a shopping, and we just ordered hot chocolates and soy lattes because they are going home now. Well, if you don't know yet, they're going home to Bendigo, so it's about maybe just less than 2 hours drive. So yeah, I'll make sure that they're gonna drink hot drinks. So she's the driver of the day. Yeah, so we'll make sure that she's awake the entire time, so everyone's safe. Hello, sweetie. Hi to the vlog. Yes. Sa ako i-caption din. And this one, she's eating scrap. So we're just waiting for our drinks, guys. Uy, go no.
tawagin. Ay, tawagin kita na pa niya. Wait lang. Asa man ko? Ay, dito na sila guys. Bye, back to you. Ay, abi na ko picture. Bye. Balik-balik na ha. Uy, papila po ko para pandato man ang nana. Napandato dyan na may anak. Bye-bye. Bye. See ya. Bye. Message ko makakot mo ha. Thanks for visiting us. Bye. Balik na mo ayun, nadugaya ha. Kanang pag-abot yung pindig ko ulit. Bye. Pag-squat daan sa inyo. Bye, te. Bye-bye. Lahat may bindigo soon. Next week. Bye. Bye, they're all gone, guys. So we're gonna go to Kohl's and buy something for our dinner. So, nabilog kami na po. May napamigaw na po dito, guys. Nga na ginang life, guys, no? Naimabot, naimubiya. Hi, guys. Good evening. We are finally home. And, oh, okay. No. So, yeah, we had fun today, guys. Thank you so much, everyone, for coming. Ate Wallen, ang mga madam nga, si Kuan. Madam Honey, og Madam Kuan. Mary Jane, mga hilas, good guys sila, guys. Mga model. Mga, I want to be a model ko sila, guys. Yeah, thank you so much for coming. Hopefully, in the coming weeks, we'll be able to visit you in Bendigo as well. Well, guys, so today is the first day of winter here in Australia. And it's getting really cold, guys, so Bendigo will be really cold. Like, it will be extra cold, guys, because it is, yeah, 2 hours away from where we are. So, mga jay, balik-balik mo jay, ha? Ay, pagkalugdad ay kay aron saba punta guys, hilom kami diri karon guys. Huh? Oh my god. Paris is playing up. So, we are saying bye now. Thank you so much for joining us today, and I hope you like our vlogs, this video, and I hope you subscribe, guys, and join our family. So till our next video, guys, see you later. Bye. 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 Bye na lang dito. Oh,